na siya. Oh, sarap ng mga stones. Rocks pala. Of course! Lalo na pag may car ka, nothing. So hard. So, saan kayo dumaan dati? Dito. Dito? Oo. Ah, sige. Oh, it's this way is like... Sige na, andito na ako eh. Eh, parang yun ang daan ka eh. Parang yun. Yun lang naman ako. Pinag